WP station. Muli po ang paalala, manatili lang po ang nakahawak sa safety handle. Siwasan sa talang magkabinang pito na tayo. Pakiingatan po ang darang gamit KT na beef card na gagamitin sa paglabas ng istasyon. Ang pagkain pa ginawang paninigarilyo o pagkamalan, KT po ang pag-upo sa seg ng train ay mahigpit na pinagbabawal. Bigyan ng prioridad sa puwan ng mga senior citizen. Buntis, may kapanisanan at magulang na may kasamang maliit na bata. Next station, Bendigo. Bendigo Station, kaliwang pinto magbubukas, Bendigo. Bendigo Station.